guys, Mark here again and welcome back to my channel. If you're new to my channel, you love cars, DIYs, and anything car related, please consider subscribing and check out my playlist. Hi guys, so good morning. Today, share ko sa inyo kung paano mag-lubricate ng gear selector cable or yung shifter cable for Toyota Rush. Applicable po ito para po sa mga manual transmission na Toyota Rush. Yung sa matic kasi hindi ko pa nakikita, pero most probably shaft driven yung mga yan. Pero yun nga, I'm not 100% sure kung shaft driven, pero kung cable, guys, is pwede nyo rin gawin tong method na ito. Even shaft driven, pwede nyo rin siyang gawin. So, bakit natin kailangan i-lubricate yung shifter cable or yung gear selector cable? Kasi sa factory, meron naman siyang pre-greased na yan. Kumbaga, nilulubricate na yan ng kasa. Pero, or yung sa assembly line. Pero, syempre, pagka araw-araw nyo siyang gagamitin or ginagamit, natutuyo din po, natutuyo, and also nadudumihan din po yan. Pag nadumihan po, mas malaki po yung chances na maputol po yung shifter cable nyo. Yung shifter cable ng Rush is hindi rin po biro, medyo may kamahalan din po siya. Kung hindi po ako nagkakamali, around between 8 to 10,000 pesos po siya. Okay? So, eto, pwede nyong gawin para tumagal yung buhay, and also, mas malambot po siyang ikambyo pagka ginawa nyo to. Proven na po ito kasi yung old car ko, yung Hyundai Ion, ginagawa ko po ito since nakuha ko po yun, and hanggang sa nabenta ko, yung original cable niya is intact pa rin. So that's 6 years mahigit. Never nagka-problema. Kasi yung mga hindi naalagaan na cable or hindi naalagaan, minsan 1-2 years, even 3 years, napuputol na. Okay? So, gawin na natin. So, ang DIY na ito, sobrang dali lang. Kailangan nyo lang ng basahan or tissue. Tapos, yung lubricant na gagamitin nyo. Yung sa akin is WD-40. Naubusan ako ng ATF. Pero ATF yung magandang pang-lubricate sa mga ganitong cable. Okay guys, so unang-una nyong gagawin is hindi nyo na kailangan ng prying tool dito. Kamay lang. Etong cover. Yan, cover na humahawak sa ating shift boot. Iaangat nyo lang yan. So, meron niyang kanal banda dito sa edge. Guys, ito. Meron niyang kanal dyan. So, yan yung pwede nyong gamitin para maiangat yung frame. So, ito guys. Okay. So, make sure guys na gentle yung paghila nyo kasi baka mabasag nyo naman yung clips na ito. Yan. So, meron niyang mga clips. Yan, to. Yan, to. Iaangat nyo lang yan. O, pwede nyo ring alisin yung shift knob. Pero, ito kasi makikita nyo na. So, ito yung mechanism ng shifter. Ito po yung gear selector cable. Yung dalawang yan. So, yan yung hinge. Ayan, kikita nyo, yan yung lock ng shifter cable. And from there, guys, pupunta yan sa ilalim, papunta sa transmission. So, very easy lang naman to. Lahat lang ng moving parts. Okay? So, yan. Lahat ng gumagalaw, guys, ilulubricate nyo lang. Okay? So, wala kasi yung yung nozzle extension, kaya i-spray ko na lang siya ng diretso. Okay. Yan. Tapos yung mga naka-manual guys, yan. Pati yung dito guys sa likod, yung mismong cable, yan po yung importante na ma-spray yan.
So sa kasa hindi po ito ginagawa. Hindi ko alam kung bakit hindi siya kasama sa PMS. Okay? So after spray yan guys, i-cambio-cambio nyo lang para lang bumaba yung penetrating oil na nilagay natin. So yan, mas malambot na siya agad, clearly. Good. Also yan, pagka yung kumakambyo kayo, may squeaking or hindi siya swabe ipasok, yan, most probably tuyo na po yan, itong mechanism and yung shifter cable, or marumi. Okay? So yung basahan naman guys is pampunas lang sa mga kung may mga lumagpas-lagpas kayo, pampunas lang po siya. Yan, yung mga tulo-tulo dyan. Okay? So pupunasan ko muna saglit. Okay guys, so after i-lubricate, punasan, ibalik nyo lang yung cover, then that's it. Okay? So bukod guys sa penetrating oil, pwede kayong gumamit ng ATF, yung automatic transmission fluid, kahit na mumurahin lang, maganda siya. Pwede nyo rin yan, yung mga bakal-bakal guys, yan, gamit kayo ng grease, high temp grease, yan. Or yung mga silicone grease, yan. Basta grasa, mas matagal kasi yun. Kumbaga, mas matagal yung buhay. Ang downside lang kasi nun is talagang kumakapit yung alikabok dun. So, pagka grasa yung gagamitin nyo, syempre, i-check nyo once in a while para malinisan. Okay guys, so that's it for me today. If you like the video, please give it a thumbs up. If you haven't subscribed yet, please subscribe to my channel. And also guys, if kailangan nyo ng mga parts, maintenance parts for your Toyota Rush, o Hyundai Ion, o Wigo and Accent, please visit my official Shopee store. Ilalagay ko po yung link sa description section below. Again, this is Mark. Thank you so much for joining me today, and see you guys on our next video.